Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesu ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, sa sandaling katahimikan, aminin natin ang mga kasalanan at pagsisihan ng mga ito upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na ako akong kasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap nitong apat na pong araw ng paghahanda at sa lakas na dulot ng iyong salita, ipagkaloob mong maitalaga namin sa iyo ang banal na pagtitimpi ng aming buong pagkatao upang kami iyong laging mamarapating magkaisang diwa sa aming pagdalangin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Nagsalita si Moises sa mga tao. Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon. Unawain ninyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Ngayon nga'y itinuturo ko sa inyo ang mga tuntuning ito upang sundin. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ang ganito. Ang bansang ito'y matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban sa Panginoon, aling bansa ang may tuntuning kasing inam na mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon. Ngunit, kay ingat kayo, ang mga bagay na inyong nasaksihan ay huwag ninyong kalilimutan o ipagwawalang bahala habang kayo'y nabubuhay. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos kayong mga taga Sion. Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang lahat ng inyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo. Bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay naguutos, agad itong natutupad. Dumating sa daigdig na hindi na nagluluwag. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Kay Jacob niya ibinigay ang balita at pabilin. Ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Magsitayo po ang lahat. Nag- no. the storm Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Huwag ninyong akalaing na parito ako upang pawalang bisa ang kautosan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautosan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga, kahit sa kalitliitang bahagi nito, at magturo ng gayon sa mga tao, ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na to pa rin iyon, ay ibibilang sa dakila sa kaharian ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang ating ebanghelyo ay medyo malalim at malawak. Maiksi lang pero napakaraming kahulugan ang nasa likod nito. Una, saan tumutukoy ang kautusan? At saan tumutukoy ang mga propeta? Dalawang bahagi ng lumang tipan. Na ang lumang tipan o Old Testament ay tumutukoy sa mga batas na moral at sa mga batas na ritual na dapat sundin ng mga hudyo. Kung paano ka sasamba, anong kakainid mo, paano ka papasok sa templo, paano ka mag-aasawa, anong isusuot mo, lahat iyon ay nakaakda o nakatakda sa kautosan ni Moses. Pero kung tutusin, lahat ng ito ay nanggaling lamang sa sampung kautosan, yung Ten Commandments. At ang mga propeta ay tumutukoy naman sa mga pangako ng Diyos na dadanasin o dapat tanggapin ng mga hudyo o bayang Israel. Kaya kung inyong uh, matatandaan, nung ikalawang linggo ng Kwaresma, ang ating uh, ebanghelyo ay tungkol sa pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok ng Sinai. Kung saan nasaksihan, nasaksihan ni, ni Peter, James, and John na may kausap si Jesus. Ang kausap niya ay si Moses sa kanan at ang kausap niya sa kaliwa ay si Elijah. Ito ay pagpapakita na si Jesus ang karurukan o fulfillment of the law and fulfillment of the prophets. Ibig pong sabihin, kay Jesus nagkaroon ng katuparan ang sinasabi ng matandang tipan at ang lahat ng sinasabi ng mga propeta ay tumutumbok kay Jesus. Kaya po sa Ebanghelyo ngayon, ipinakita ng ating poong Jesus na sareno na hindi niya ipinapagwalang bahala ang lumang tipan kung hindi siya ay naparito upang ito ay tuparin at upang ito ay ganapin. Ibig sabihin po, lahat ng nakasulat sa lumang tipan ay nagkaroon lamang ng kabuluhan nang si Jesus ay dumating at tinupad ang mga ito. Hindi na babago, pero ginanap ni Jesus ang lahat ng ito. Halimbawa, huwag kang papatay. Noon, Ganon ang ibig sabihin noon. Ngayon, ganon pa rin. Hindi nagbabago. Buhay na moral, buhay na dapat sundin ng taong sumusunod sa kaniya ay pareho pa rin ng kahulugan. Pero binigyang buhay at ginanap ni Jesus sa pamamagitan ng kaniyang halimbawa at pagsasabuhay nito. Siguro sa isang mas madaling maunawaan, meron po tayong tinatawag na progressive truth o yung katotohanang progresibo. Paano ba natin yun mas maipapakita ng mas simple? Nag-iisip ako kanina eh, ganito na lang. Ang puno na nagbubunga na inyong nakikita ay hindi naman agad puno. Di po ba? Ano siya? Halaman. Halaman muna. Pero yung halaman na yon hindi naman agad halaman. Siya ay isang buto. Tama po? Nakakasunod kayo sa akin. Mula sa buto, kailangang mawala ang kaniyang pagkabuto para siya ay maging isang maliit na halaman. Para siya ay maging isang malaking puno, kailangang mawala ang kaniyang pagkamaliit na halaman upang siya ay maging isang malaking puno. Ganoon ang katotohanan ng luma at bagong tipan. Ang kautosan ni Moses ay nagkaroon ng katuparan ng si Jesus ay nagpakita at ito ay kaniyang ginanap. Isang katotohanan dapat magbigay sa panibagong katotohanan at ang katotohanan iyon ay dapat muling magbigay sa mas malaki at mas mataas na katotohanan. Isang katotohanan na tayong lahat ay galing sa pagkabata. Tama hindi. Sino ang hindi galing sa pagkabata? Meron bang lumabas na lamang na siya ay 50 years old? Hindi. Lahat tayo manggagaling sa pagkabata. Pero katotohanan na tayo ay bata pero hindi na 'yon bahagi ng ating pagkatao. Tayo ngayon ay malaki na. Ang katotohanan ng pagkabata ay iniwanan na natin. Tayo ngayon ay malaki na nag-iisip ng buhay na moral at nag-iisip ng tamang paraan. Ibig sabihin po, ang katotohanan ay tumatakbo at lumalago hanggang sa makamit nito ang katotoran at kahulugan ng lahat ng bagay. Ganito ang Ebanghelyo ngayon there is a progressive truth na kung saan ang lahat ngayon ay nakasentro na kay Jesus. Si Jesus na ang bagong batas. Si Jesus na ang katapusang propeta na magsasalita sa atin. Ang nakaraan, ang hinaharap, at ang kasalukuyan ay nakasalalay na kay Jesus. Wala nang iba. Si Jesus na ang sentro ng lahat ng kasuguan, ang lahat ng bagay na ginagawa, nangyayari, mangyayari, ay nakasentro na kay Jesus. Kaya kung kayo ay may maririnig na isang taong sumisigaw at sinasabing, ako ang bagong propetang sinugo ng Diyos, sigurado is yun. Bakit? Dahil wala nang pwede pang lumagpas sa kapangyarihan ni Jesus bilang anak ng Diyos. Si Jesus na ang sentro ng ating buhay. Hindi na yung maliliit na mga kautosan na pinaniniwalaan natin. Tama iyon, pero hindi na iyon ang totoo ngayon. Ang totoo na ngayon ay nanggagaling sa bibig at salita ni Jesus. Dahil siya na rin ang nagsabi, I am yesterday, today, and forever. Si Jesus na, wala nang iba. Wala po sa medalya na inyong isinusuot. Wala sa anting-anting na inyong hinahawakan. Na kristyano kayo pero meron kayong anting-anting. Sino ba talaga ang pinaniniwalaan ninyo? Ang Diyos o ang anting-anting? Wala na wala nang iba pang pwedeng maghari sa ating buhay kung hindi si Jesus ang tunay na Diyos. Kaya nung sinabi niyang ang gumaganap ng kautosan at nagtuturo na to pa rin ito ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang batayan ng bagong batas ay walang iba kung hindi si Jesus ang batas ng pag-ibig at batas ng awa. Kung papaanong tinupad ni Jesus ang batas, tayo rin ay inaanyayahang mamuhay ayon sa batas na isinabuhay ni Jesus. Huwag na tayong gumawa ng sariling batas katulad ng ginagawa ng mga eskriba at pariseo. Ilaan natin ang batas ng ating buhay sa batas na sinasabi at ginagawa ni Jesus. Ano ba yung mga batas na ginagawa? Napakarami. Hindi ba noong lumang tipan kapag sinabing Binatay, kailangan mo ding pumatay. Pero si Yesus, ano ang ganyang ginawa? Kamuhian mo at ipagdasal. Hindi mo kamumuhian kung hindi ipagdarasal ang mga taong nananakit sa iyo. Binago ni Yesus ang kautosan upang makita natin na ang lahat ng bagay na ating nararanasan ay hindi tunay na katotohanan dahil ang katotohanan ay nasa kaharian niya na kasama na yung mabubuhay sa grasya at pag-ibig niya hanggang katapusan ito ang ating ipinamamanhik na sana sa araw-araw ng ating buhay matuto tayong tumingin sa tunay na batas na isinabuhay at ginanap ni Jesus upang maging halimbawa ng lahat ng sumusunod sa kaniya. Kahapon sa Ebanghelyo, magpatawad. Ganon din ang dapat nating gawin dahil si Jesus ang pinagmumulan at kaganapan ng kapatawaran. Maliliit na bagay pero malaking impact sa buhay natin bilang kristyano dahil nagkakaroon lamang ng katotoran, nagkakaroon lamang ng kahulugan ang salitang kristyano kapag si Jesus ang sinusundan natin sa teorya at sa katotohanan. Nagkakaroon ng mas malalim na ugnayan ng isang kristyano sa Diyos kung ang kaniyang buhay ay nakaugat sa utos ng pagmamahal at utos ng pag-unawa ng Diyos na namatay para sa atin. Nagkakaroon ng mas malalim na ugnayan ang isang kristyano sa kaniyang buhay kung mauunawaan niya na ang katotohanan ay isang progresibong sumasakop sa aking buhay upang sa kaduluhan ng aking paglalakbay, makikita ko ang Diyos na magiging kasama ko sa kaniyang kaharian. Ang kautosang nakasulat sa banal na kasulatan ay pagpapakita na si Jesus ang siyang umpisa, ang katapusan, ang dulo ng ating buhay. Siya ang katapusan at siya ang pinag-uumpisahan ng lahat ng bagay. Sa kanya tayo tututok, sa kanya tayo kakapit, sa kanya tayo hihingi ng awa upang ang pag-ibig na gusto nating makamit nang dahil sa kaniyang pagsasakripisyo sa lahat ay makita nating ito rin ay dumadaloy sa ating buhay. Kung papaanong si Jesus na sareno ay nagsakripisyo na matay para sa lahat, tayo rin ay handang magsakripisyo at mamatay na nakaugat sa kanyang kautosan, ang kautosan ng pag-ibig at awa pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos na ating Ama ang nagbibigay ng lahat ng mabubuting biyaya upang lagi nating sundin ang kaniyang mga batas nang may bukas loob tulad ni Kristo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang simbahan, daway maghatid sa mga tao ng liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng pangangaral ng Ibanghelyo. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang mga mambabatas, naway magsagawa ng mabubuting batas para sa kapakanan ng mga tao. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway magpatupad ng mga batas at maghatid ng kalayaan at katarungan sa kanilang mga nasasakupan. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang lahat ng tao naway makilala ang Diyos at sundin ang kanyang mga batas na nakasulat sa kanilang mga puso. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo ang ating mga personal na intensyon, ang ating mga pangarap, ang ating hinihiling sa ating pong Jesus na Sareno, ang lahat ng mga intensyon na nakaantabay sa atin online at para sa mga may sakit at sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ama naming nasa langit, Pagkalood mo kami ng biyayang makasunod sa iyong mga utos at magtaguyod ng iyong batas at salita sa lahat. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo mo na ang lahat. Sa pagsunod pinapay at palag na ito ang dog ng iyong bayang sumasamo humihingi ng patawad mo Pagsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating, sa ating kapakinabangan at, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga panalangin at alay ng iyong sambayanan at kami ipagtanggol mo sa mga ligalig sa buhay pakundangan sa paghahay ngayon ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagkakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. hindi naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis. Muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng Kabiyak ng Puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng palangal at sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, Tumasa langit ka, Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ang kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Esokristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin iyong lahat at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Be. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang karurukan at katuparan ng mga batas at ng mga propeta. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nagaalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Panginoon hindi, karapat dapat, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. toto nak dusok ng nang libong sakit oh oh purihin ta sa dakila pagmamahal mo oh, kahit bayaran ka Sapat ito. Announcement, ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating Healing Mass and Service sa darating na March 7, 2024, Webes sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Inihahandog po ng Simbahan ng Kiapo ang Nazarene Medalyon. Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang Nazareno Medalyon tuwing Biyernes at Linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building, Ground Floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing Lunes hanggang Huwebes sa Sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4:45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami naway pabanalin ng aming pinagsaluhan sa hapag ng banal na pakikinabang sa ikapagiging dapat namin sa mga pangakong ibibigay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Imuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sareno sinasamba ka na. 与你 kamatayan ay sa gisag ng aming paligtasan. Nuestro Padre Jesus na reno dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus na sareno Ni lulo al Hati, Nuestro Padre Jesús, Nazareno, y Ni lulo Nuestro Padre Jesús, Nazareno. Ni lulo al